Narito ang tamang pagbibilang sa salitang Ilocano. 1, isa, maysa. 2, dalawa, dua. 3, tatlo, talo. 4, apat, upat. 5, lima, lima. 6, anim, innem. 7, pito, pito. 8, walo, walo. 9, siyam, siyam. 10, sampo, sangapulo. Ayan, so yun po ang tamang pagbibilang from English to Tagalog and Ilocano. From 1 to 10. Maysa, dua, talo, upat, lima, innem, pito, walo, siyam, sangapulo. Again, isa, maysa. Dalawa, dua. Tatlo, talo. Apat, upat. Lima, same lang din, lima. Anim, innem. Pito, same lang din, pito. Walo, same lang din, walo. Siyam, same lang din, siyam. Sampo, sangapulo. Yan ang tamang pagbibilang sa salitang Ilocano. Let's have an example. Isa ang anak ko. Isa ang anak ko. In Ilocano, maysa ti anak ko. Isa ang anak ko, maysa ti anak ko. Dalawa. Dalawa ang alaga ko. Dalawa ang alaga ko. In Ilocano, dua ti alagak. Dua ti alagak. Tatlo. Tatlo ang kwarto sa bahay namin. Tatlo ang kwarto sa bahay namin. Tallo ti kwarto je balaymi. Tallo ti kwarto je balaymi. Apat. Apat ang aso namin. Apat ang aso namin. In Ilocano, upat ti aso mi. Upat ti aso mi. Next, lima. Lima ang damit kong ganyan. Lima ang damit kong ganyan. In Ilocano, lima tibadok nga kasta. Lima tibadok nga kasta. Next, anim. Anim ang lugar na napuntahan ko. Anim ang lugar na napuntahan ko. In Ilocano, innem ti lugar nga napanak. Innem ti lugar nga napanak. Next, pito. Pito. Pito ang nilaro namin. Pito ang nilaro namin. In Ilocano, pito ti inay-ayam mi. Pito ti inay-ayam mi. Walo. Walo ang sinakyan namin. Walo ang sinakyan namin. In Ilocano, walo tiniluganan mi. Walo tiniluganan mi. Siyam. Siyam ang buhay ng pusa. Siyam ang buhay ng pusa. In Ilocano,
Siyam ti biag ti pusa. Siyam ti biag ti pusa. Last, 10. 10 ang binili namin. 10 ang binili namin. In Ilocano, 10 ti ginatang mi. 10 ti ginatang mi. Ayan, so salamat po sa panonood sa ating tutorial for today. Abangan po natin dahil marami pa po tayong pag-aaralan dito lang po sa ating channel, Usapang Ilocano with me. My name is Dao. Thank you for watching.